Hi guys! Welcome back to my channel. Ang video natin ngayon ay tungkol sa kung paano makikita ang ating watch hours sa ating YouTube channel. Simulan na natin. Click the Google Chrome. Search nyo yung youtube.com. Mag-sign in ka sa YouTube mo. And i-click mo yung your channel. Select your YouTube studio. Sa pinakagilid, kaliwang part, click nyo yung $sign dahil yon yung monetization. And then, lalabas na yung mga numbers ng inyong mga subscribers at ang inyong watch hours. Ginawa kong sample yung sarili kong YouTube channel. So, makikita ninyo kung ilan na ang aking watch hours. Don't forget to subscribe. Thank you for watching.